Ayun, magandang umaga sa inyo mga bossing. Balik na naman tayo dito sa ating trabaho. At ito po ang buhay ng isang construction worker. Di ko naman minamaliit na ako isang construction worker. Nagbabaka sakali po dito sa YouTube, madagdagan po yung income, salary income po dito sa YouTube, pang araw-araw po. Malaking tulong na rin po sa amin mga maliliit na content creator. Ayan, maghapon na naman po tayo dito magsisinsil. Ganito po talagang trabaho. Napakahirap pero kailangan talaga para sa pamilya. Ayan, sana suportahan niyo po kami mga maliliit na content creator. Ayan, mapakahirap po talaga. Ayan, kung di ka nakapagtapos, dito ka talaga babagsak. So, ayan, pagdating ng tanghali, ayan, papahinga, mga minuto lang. Mga 30 minutes lang ang tulog kasi pagdating ng alas 12, kakain pa kayo. So, mga 30 minutes din. So, 30 minutes din ang pahinga. So, pagdating nung hapon, mga alas 5, babalik na, uwi na naman. Napakahirap talaga araw-araw ganito. Maghapon kang nagbibilad, ganito, nagpapala, bubuhat ng kung ano-ano. Napakahirap talaga mga bossing. Pero kailangan talaga at kailangan lumaban ng parehas. So, sana mapansin tayo ng mga malaking content creator para pandagdag income na rin po. Yan, uuwi ng bahay, ganyan. Yun mga bossing, maraming salamat sa inyo. Hanggang dito na lang po yung video namin. At sana suportahan niyo po kami sa lahat po ng ilalabas po namin na video. Ngayon pa lang po nagpapasalamat na po ako sa inyo. God bless po. Bye-bye. So yun mga boss, hanggang dito na lang yung video namin. Di pa kami makagawa ng mahabang video, abot mga 10 minutes. Kasi nahirapan po kami mag-edit, gawa ng data lang pong gamit namin pang upload. So sana suportahan nyo rin po ang aming munting channel. Para makabili na rin po kami ng mga pang mas magandang camera, mas pang-edit po na maayos. So, pa-subscribe na lang mga bossing. Sana makita ng ibang mga malalaking content creator. So, subscribe po mga boss. Maraming salamat po sa inyo. God bless po.